What's up, guys? It's me, Rysel. I'm back for another video. So, for today's video, gagawin na natin ang ating Slamsy class call. Sir, yun. Kukuhanin ko lang siya sa baba. Si ate. And, so, ito na. Sa expressions ko kami bumili. So, meron tayo, naglag na ang iba pang foam balls. So, meron po tayong pink foam ball. Pink foam balls. Yan. And 25 pesos. Yan. Kita nyo na. And may purple po. Nabutas to, guys. Tinapan lang. So, siya purple. Ala, parang siyang indigo. And then, ang pink, parang purple something. Purplish ka na. So, ito. 25 pesos. And then, brown. Kala ko butas ang gagi. And then, 25 pesos. Foam balls ko, guys. Nag-ano siya, bali guys, nasa paper bag to. Na foam balls. Ibababa na lang nga natin. Butas na naman. Kaya minsan guys, ayokong bumili sa expressions. So, ayan. Kasi yung iba na butas. So, next, meron tayong glitters. Ito siya, kaganda. Ito, white glitters and red glitters. Yon. And then, meron tayong parang beads. Heart siya, heart beads. So, then next is, nahanap ko lang. So, may white glue tayo dito. Yung white glue. So, and may glitter glue tayo. Ay, hindi ko pa pala nasabi ang presyo nito. Hindi ko din po alam. Tinanggal ko, binakbak ko. And then, ito, 16 pesos isa. Ito naman, 32 pesos. Pangit. Ayan, 32 pesos. And then, ito, 22. Ay, totoo. So, ito, gel glue. Expressions ko siya binili. 44 pesos. And green glitter glue. 119 expressions ko ulit siya binili. 119 pesos. And then, slime solution. Tinanggal ko na guys yung box. Ito may activator, may glue, tapos may may glitter. And then, meron tayong hairy glitter dito. Hairy gold glitter. And then, sequences blue. Na blue. And then, clear glue. 88 pesos. Nawasan ko na kanina. Bumaba ko. And then, a blue glitter glue.
Kaganda kasi guys, kaya ako pinili. Oh, diba? Kaganda po ba? Hindi ko pa ginamit. Ayoko to guys gamitin. Ang una ko munang gagamitin is white glue. I mean green glitter glue. So, try ko siya mamaya. And then, lagay tayo nito green glitter. Then, mag-try tayo nito. And, gagawa tayo ng glossy slime. So, yan. Mamaya. So, ito lang. Then, foam beads. And, hindi ko pa pala nasasabi to. 119 pesos din. So, bali 609 ang aming binayaran. So, hindi kami guys nakabili ng jumbo glue. Sayang. So, next time na lang daw. Ang gagawin ko na lang daw, tipid-tipidin ko silang lahat. Dahil, lalo na tong gel glue and glitter glue and white glue, ito, okay lang daw kasi kahit hindi ito. And then, yung mga glitters ko, but I don't want to use this. I want to use this, but I don't want to use this. Gagamitin ko silang bow. Hairy glitters. Uy, kalukal. So, tumapon, nag-agtapon tuloy. Oh no. Terrifying na to guys. So, kagaganda kasi ng sequence. Oh, blue sequences moon siya. Oh, bali ang sabi ko. And then, ang purple foam beads na tumapon ulit. Oh my god. Tanggal ang tape. Gabi. And then, itong dalawa na foam beads. Then, bawat sabi ko lang guys, lalagay ko slime solution. Anong activator to? I think borax or something. Eh, ba't kung mamaya to try kung gumawa ng logo ng spoon. Silang tatlo. As in guys, kaganda nitong clear glue na to. Check ko lang siya. May bubbles pa. HBW siya. And yun. Ito, we're gonna put into paper bag. Guys, hindi ko ginawa tong video na to para magpainggit. Ginawa ko lang to dahil ang daming nagre-request na slime haul ko, slime haul, kasi they never see me to do this. Nahihiyada kasi. Nahihiyada ako. So, clear glue and white glue. Blue glitter glue and green glitter glue and gel glue. At bigatin. And white glitter, red glitter, and heart and pink heart sequences. Yun lang, and hindi ko po ginawa tong video na to para magpainggit. Thank you sa mga support nyo dahil gusto nyo naman is slime, kaya ito na ako.
Promise, post ko to. In 3, 2, 1. Make sure to subscribe and don't forget to like this video. Don't forget and please turn on the notification bell on it and then comment down below kung anong gusto nyong ipa-vlog sa akin. And guys, sabihin nyo kung ano pong gusto nyo paggawa nyo sa akin dito. Gagawa ba akong ocean slime? So, pag gagawa po ako ng ocean slime, gamitin ko to. Gagamitin ko po ito. Nakalimutan namin bumili ng food coloring, Binili na nga lang. Nakalimutan namin guys bumili. Bibili na lang kami ng powder dyan. Hindi na ako gumagamit ng liquid, puro powder. Pigment siya. So, ayan. So, kung anong gusto nyong ipagawa sa akin dito. Uy, kalukay, nagsaslide yung phone ko. Kung ano po yung gusto nyong ipagawa dito sa akin sa yun siya. Madami siyang glitter. Hindi kami nakabili ng So, ito siya. Picture lang. Hawakan ko lang guys yung phone ko. So guys, kakatapos ko lang mag-pick dahil may password yung phone ko and hindi makapag-detect. So, kung ano po yung ang gusto nyo pagawa sa akin dito. Ito din, I think ang magagawa ko dito ay green crunchy slime or grass. Ay, green hairy slime. So, yon nakapag-isip na ka. And then, dito is ocean slime. Ito lang siya, plain blue. And then, maglalagay din ako ng sequences na blue. And then, para alam nyo na, and then, activator. Paano hindi tayo? Unti lang. Ayoko madami. Hindi kasi gana ma-accept. Ay, ma-activate. So, mamaya, mag-vlog ulit ako. Bye! Ala, ayaw mo stop. Ang gagi.